Ayan, magandang araw mga kapatid, Nox T Vlog. Andito tayo ngayon sa Country Funders, San Fernando, Pampanga. Dahil meron na naman silang promo ngayon na 0 down payment sa mga motor na second hand nila dito. So, aalamin natin to mga kapatid. Pero bago yan, ay huwag niyo kalimutan na mag-subscribe sa aking channel. And then click mo na rin yung notification bell para updated tayo sa mga susunod ko pang videos. Then patuloy nyo kayo follow mga kapatid sa aking Facebook page na Nox T Vlog. So stay tuned po. Nox T Vlog. Ayan, ito yung mga unit na sinasabi ko na 0 down payment. Itong mga lahat ng may nakikita nyong logo na to na kulay green hanggang doon, yan po yung mga naka-promo. Tapos mamaya ipapakita ko rin sa inyo yung isa pang promo nila, yung 1,599 ang monthly installment para dun sa mga repo units na nandun. So papakita natin mamaya yan. Pero dito muna tayo mga kapatid sa 0 down payment na mga repo units nila. So yan, pakita natin yung monthly installment na nakalagay dito. So except lang po sa 150cc na itong Sniper tsaka yung Raider 150, meron na po yung down payment. Mga 0 down payment, pakita natin itong Honda Beat kagaya nito. So itong price na nandito, yung down payment na nito, hindi lang nila naalis pero 0 down payment sila ngayon. Yan, bali ito yung kanyang monthly for 3 years, 3,738, tapos rebate pa ng 500. So magiging 3,200 na lang ang monthly nitong Honda Beat na to. Yan, napaka-fresh pa halos parang brand new pa din. So yung odometer hindi din natin makikita kasi naka-digital pala ito, Yan, napaka-fresh ng Honda Beat. Ito pa isa, mas mababa ito, 2,999 yung monthly, rebate pa ng 500. So magiging 2,400 na lang ang monthly nito, Ito naman kulay red, 3,059 ang monthly, rebate pa ng 500. Yan, meron ka ng ganito. Isa pa, Honda Beat din, 3,254, rebate pa ng 500. 0 down payment yan mga kapatid. Ito pa, Honda Dio, sa mga naghanap din ng ganito, ito napaka-fresh pa rin, Yan, 2,586, rebate pa ng 400, 0 down payment. Tapos ang kanyang odometer nasa 20,000 na. Ayan, pero fresh pa mga kapatid yung itsura niya. Ayan, ito pa, meron pa isa pang unit dito. Check nyo na lang dito sa kanilang office. Ayan, ito naman Suzuki Smash 115 na kulay black, 0 down payment, 3,258, rebate pa ng 500. Ayan, meron ka ng Smash na ganyan. Ito pa isa, So wala siyang latest price, i-check nyo na lang dito mga kapatid. Ito pa, Smash din na kulay red, napakakintab pa Yan 2,984, rebate pa ng 400. Yan, meron ka ng Smash. Ang odometer 20,500, fresh pa rin yan mga kapatid. Ito pa isa, wala lang siyang price, Taka itong kulay magenta. Tapos mga Honda TMX, meron din dito, 0 down payment na rin yan. Ang monthly naman 2,837, rebate pa ng 400. Ganon din itong isa, 3,100, rebate pa ng 400. Sariwa pa kasi ito, Yan, napaka-fresh pa. May sira lang yung kanyang seat, Madali naman palitan yan. Ito naman Suzuki SkyDrive crossover na kulay black. Ayan, 0 down payment na rin, 3,822 ang monthly, rebate pa ng 500. Ayan, naka naked handlebar na yan, digital panel na rin, Ayan, so maganda din yan. Ito pa isa,
Tapos Suzuki Bergman, meron din sila dito. Kulay maroon, tapos glossy white naman. 3,853 ang monthly, rebate pa ng 500. Ayan. Tapos ito naman 3,993, rebate pa ng 500. Yan, napaka-fresh pa ng mga motor na to. Meron pa dito Suzuki Avenis 125. Yan, kulay white tsaka black. Ito naman 4,186 ang monthly, rebate pa ng 500. Zero down payment na rin ito, mga kapatid. Yan. Then ito Honda Click version 2, dalawang unit na kulay red. Yan, meron siyang 3,596 na monthly, rebate pa ng 500. Zero down payment na rin yan. Ito 3,803, rebate pa ng 500. Zero down payment. Meron ka ng Honda Click 125. Ito naman sa mga naghahanap ng MIUI 125, yan, meron sila dito. Mga bagong model na to, mga kapatid, no? Zero down payment na rin. 4,017 ang monthly, rebate pa ng 500. Ayan, fresh na fresh pa yan, mga kapatid. Ito naman MIUI 125 S, no? Zero down payment na rin, 4,376, rebate pa ng 500. Ayan, no? Napaka fresh pa. Kasi ito naman yung MIUI 125 na kulay black na standard, 4,245, rebate pa ng 500. Zero down payment na rin, mga kapatid. Ito pa Honda Beat na nandito, 4,037 ang monthly, rebate pa ng 500. Zero down payment pa rin yan, mga kapatid. Ayan, no? Ito mas maganda, mga kapatid, nakita ko Honda Click 125 version 3 na kulay black. Ayan, no? Napaka fresh pa, no? Ang monthly naman ay 4,385, rebate pa ng 500, no? Zero down payment. Yan, napaka fresh pa, sariwang sariwa pa, mga kapatid. Buksan natin. Ayan, no? 6,759 lang yung kanyang odometer. Napaka fresh ng motor na to. Ayan, umiilaw naman, kompleto, no? Nakita nyo, ang ganda nito. Puntahan nyo na dito, mga kapatid, paunahan na lang. Ayan, tapos ito Mio Sporty 3,801, tapos rebate pa ng 500, no? Ayan, no? Fresh na fresh pa. Ito pa isa, Mio Sporty 3,617 monthly, rebate pa ng 500. Ayan, meron ka ng Mio Sporty, no? So ayan, ito naman yung 150cc na Raider, dalawa yun nandito. Raider 150 Carb tsaka Sniper 155R, no? Ito yung may regular na down payment, no? Hindi sila kasali doon sa promo na zero down payment. Ang monthly nito ay 4,916, rebate 500. Ayan, yung down payment yan ay 9,088. Tapos ito pa yung isang klase, 5,348 ang monthly, rebate 600. Tapos ang down payment naman ito ay 9,841. Pero sabi sa atin, kung kayo'y nag-online, pwede pang bumaba yung down payment niyan, no? Ayan, tapos ito naman yung Sniper 155R, 6,042 ang monthly, rebate pa ng 500. Ang down payment naman 11,055. Ayan, so napakaganda rin ito, fresh pa. Unahan na lang, mga kapatid. Then dito na tayo, mga kapatid, sa mga unit na nandito. Ito yung 1,599 at saka 1,999 ang monthly installment. Ayan, itong Honda TMX na nandito. Ayan, so zero down payment din yan, mga kapatid. 1,500 na lang yung kanilang monthly installment sa mga gusto ng ganitong unit, no? Ayan, napakamura na ng kanilang monthly. Tapos ito naman yung 1,999 na installment, itong Suzuki Smash tsaka yung Mio Sporty. Ito mga medyo sariwa pa rin, no? Ayan, tapos as is where is na po itong mga motor na to, kung ano yung
itsura niyan, no? Yan na po yun, no? Yan na po yung hulugan nyo. Pero yung makina niyan, bago nyo ilabas, siyempre condition na yon, wala nang problema sa makina, mga kapatid. Kung gusto nyo ipa-change oil, libre na rin po dito, no? Sagot na ng Country Panders. Ayan, 1,999 ang monthly ng Mio Sporty. Meron silang magenta, merong kulay orange, merong kulay black, and then itong ganitong kulay. So comment nyo nga kung anong kulay ito. Hindi ko alam yung kulay nito, no? Ayan. Tapos marami pa rin silang mga unit na nandito. So wala namang nakalagay na mga price yan. So i-check nyo na lang dito kila Sir Angelo yung mga price nito. Ayan, no? Marami pa dito, mga kapatid, no? Ayan, hanggang dun pa yan, no? Hindi lang natin ma-check isa-isa yan. Ayan, punta na kayo dito. Yan po yung kanilang contact number, nandyan sa baba. Email address, countryfunders.com, Garnet Street, San Agustin, near Liwana Hotel. At bukod sa motorcycle loan, meron ding ino-offer ang Country Funders na sari-sari store loan, agri machinery loan, C-Payler loan, at marami pang iba. Kaya apply na sa Country Funders. Maraming salamat sa Country Funders San Fernando, Pampanga sa tiwala na ibinigay nyo sa akin. Special thanks to Sir JB De Guzman, Team Head, at kay Sir Angelo Cayetano, Caravan Lead. Thank you po. God bless. So ayan po yung ating quick update dito sa Country Funders San Fernando, Pampanga ngayong bare months. Sa mga naghahanap ng mga motor na pang service or pang business, mga kapatid, punta na kayo dito. Magandang promo po yung ibinibigay ng Country Funders ngayon. Bilisan nyo na kasi every month nagbabago po yung promo nila dito. So ayan po, maraming salamat po ulit. God bless po sa ating lahat.